Hindi lahat ng mukhang perpektong relasyon ay totoong maayos. Dahil minsan, kung sino pa ang parang walang kinakaharap na problema, ay sila pa pala ang may mga tinatagong sikreto. Magandang araw at welcome mga kakuntuhan. Sa mga taong mahilig sa mga true stories, true crime at kakaibang kwento, please subscribe and turn on ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Ngayon, simula na natin ang kwentuhan. Taong 1985 sa Memphis, Tennessee, ang linggo ay araw ng pagsamba para sa Owens family. Sila ay nakatira sa middle class city ng Barlett, Memphis at tuwing sasapit ang araw na ito, dinadala nila ang kanilang pamilya sa simbahan tuwing umaga at gabi. Maliban sa pagiging ina, ang 32 years old na si Gail Owens ay miyembro din ng choir. Sa mga mata ng karamihan, siya ay isang halos perpektong ina na maalaga at mapagmahal sa kanyang dalawang anak na lalaki. Samantala, ang 37 years old naman niyang asawa na si Ron Owens ay isang ginagalang na miyembro din ng kongregasyon. Aktibo din ito sa simbahan at nananatili pa nga doon tuwing linggo pagkatapos ng simba para mag-coach ng basketball sa mga kabataan. Dagdag pa doon, nage-enjoy din ang kanilang dalawang anak na tumulong dito. Kaya halos lahat ng mga malalapit na tao sa kanila ay nakakapagsabi na sila isang huwarang pamilya na may kaingit-ingit na relasyon. Si Gela ay isang devoted na asawa at ina na maliban sa pangangalaga sa kanyang buong pamilya ay nagagawa pang magsilbi sa simbahan. Ang kristyanong inang ito ay madalas na nasa isang misyon para tumulong sa mga tao sa pinakamahirap na bahagi ng bayan ng Memphis. Palagi itong nag-iikot-ikot sa lugar na iyon sakay ng kanyang sasakyan kung saan namimigay siya ng pera sa mga nakikita niyang tao sa daan. Minsan, umaabot pa nga ang pinamimigay nito ng $1,000 o humigit kumulang 55,000 pesos. Dahil sa kanyang mga ginagawa, binigyan siya ng mga tao sa bayan na iyon ng palayaw na big money. Wala namang problema sa pagiging mapagbigay, pero sa sitwasyon ni Gail, ang kanyang ginagawa ay umaapekto na ng lubos sa finances ng kanilang pamilya. At habang nakakatulong siya sa iba, sila naman ang mismo nagihirap. Maraming bills na silang hindi nababayaran at lumalaki na rin ang kanilang patong-patong na mga utang. At sa halip na sabihin iyon sa kanyang asawa, tinatago lamang niya ang lahat ng dumaratang na bills, umaasang magagawa niya ito ng paraan kalaunan. Walang ideya si Ron sa mga ginagawang ito ng asawa, pero hindi din naman iyon ang unang beses na nagtago siya ng sekreto. Dahil sa loob ng ilang taon, ilang beses nang nagnanakaw si Gil ng pera mula sa kanyang mga boss at hindi yun maliliit na amount lamang. Umabot ang kanyang pagnanakaw ng halos $60,000 o 3.3 million pesos. Para sa kanya, kaya niya ito ginagawa ay upang tulungan di umano ang kanyang asawa na bawasan ang pinansyal na pressure na kinakaharap nito. Pero sa katunayan, lalo lang ito nakadagdag sa kanilang problema. Kalaunan, lumabas din ang tinatago niyang sikreto at nalaman lang ito ni Ron nang siya'y inaresto na ng pulisya mula mismo sa kanilang bahay. Nang tinanong siya ng naguguluhang asawa kung ano ang nangyayari, sumagot lang ito na magiging okay lang daw ang lahat. Ngunit sa realidad, hindi talaga. Nakonvict ito ng 35 counts ng forgery at hindi lamang niya kinailangang bayaran ang perang ninakaw, kundi nagbayad din ito ng karagdagang danyos. Nang puntong iyon, lalo pang nalubog sa utang ang kanilang pamilya at naghirap. Minortgage ni Ron ang kanilang bahay at ginamit rin niya ang halos buo nilang savings sa pagbabayad ng mga utang ni Gail. Pagkatapos manatili ng 60 days sa loob ng kulungan, Nakalabas din ito sa wakas at nakauwi sa kanyang pamilya. Gayunpaman, simula noon, nanlamig na sa kanya si Ron at madalas na umaalis ng bahay. Ang stress ng kaso, mga utang, at pati na rin ang pagsisinungaling at panluloko niya sa asawa ay umapekto ng lubos sa kanilang pagsasama. Bagaman sa harap ng publiko na natili si Ron sa tabi ni Gail, sa likod ng mga pinto sobrang ikinakahiya ng hospital nursing administrator na ito ang ginawa ng kanyang kabiyak. Nagalit ito ng lubos, nahiya at nawala ng tiwala kay Gail. Sa kabilang dako naman, si Ron ay hindi din naman ganoon kalinis. Sa katunayan, may sarili itong itinatagong nakakahiyang sekreto. Nangangaliwa ito kasama ng katrabaho niya sa hospital at ilang buwan na ring may nangyayari sa pagitan nilang dalawa. Sa makatuwid, sa kabila ng perpekto at masayang imahe nila sa mga mata ng ibang tao, ang katotohanan, napakarami nilang lihim na itinatago. Gayunpaman, kung iniisip ni Ron na ang kanyang pambababae ay isa pa rin sekreto, dito siya nagkakamali. Matagal nang nagmamatyag si Gail sa kanya at ng puntong iyon, may ideya na ito sa kalokohang ginagawa ng asawa. Sinundan niya ito ng isang beses sa trabaho at doon na rin niya nakita at nakumpirma mismo ang pabababae nito. Nakita niyang nakikipaghalikan si Ron sa isang babae sa loob ng kanilang sasakyan, kaya nang walang pagdadalawang isip, nilapitan niya ito at kinompronta kaagad. Nagliliyab ito sa galit dahil sa pagtataksil ni Ron at hindi niya ito tinigilan sa kakasigaw hanggang sa nasampal na siya nito. Sa mga nangyayari, makikitang papunta na sa diborsyo ang mag-asawa. Pero para kay Gail, natatakot itong mas malaki ang mawawala sa kanya kung maghihiwalay sila ni Ron. Bukod sa wala ng magsusuporta sa kanya, posible ding hindi mapunta sa kanya ang kostudiya ng dalawa nilang anak dahil sa kanyang pagkakakulong. Pero kung sa tingin niyo ay masama na ang sitwasyon ng kanilang pamilya, mas magiging malala pa ang mga bagay habang si Gail ay nagiging desperado sa paghanap ng solusyon. Hindi tatagal, isang malagim na trahedya ang dadaan sa kanilang tahanan. February 17, 1985, kagaya ng ibang linggo, naghanda na sa pagpunta sa simbahan ang mga Owens. Pero pagkatapos ng service, Iniba ni Gail ang karaniwan nilang rutin. Sa halip na hayaang manood ang mga anak sa pagko-coach ng basketball ng kanilang ama, nagpasya itong isama sila sa bahay ng kanyang kapatid para sa maikling pagbisita. Pagkalipas ng ilang oras, nang sumapit na ang gabi, umuwi din silang tatlo sa bahay at sa garahe, nakita nila ang nakabukas na pintu ng kotse neron kaya naisip nilang nasa loob na ito at nakauwi na rin. Pagkapasok ng dalawang bata sa bahay, sabik nilang hinanap kaagad ang kanilang ama, subalit ibang bagay ang bumungad sa kanila. Unang nakita ng 11-year-old na si Stephen ang nakahandusay at dugo ang katawan ni Ron sa sahig. Ito'y humihinga pa pero mahalata rin na siya'y nag-aagaw buhay na. Sa kabila ng takot ng kanilang naramdaman, agad silang tumawag ng pulisya at paramedics kung saan mabilis naman itong nadala sa hospital. Kinabukasan sa kasamaang palad, sa kabila ng pagsubok ng mga doktor na iligtas ang buhay ni Ron, tuluyan na itong pumanaw. Ang kanyang pagkamatay ay hindi lamang ikinalangkot ng buong pamilya, kundi pati na rin ng kanilang kongregasyon. Nang kumalat pa ang balita sa kanilang bayan, Ikinagulat ito ng karamihan dahil madalang lang naman na may bayolenteng krimen sa kanilang lugar. Sa katunayan, sa panahong nangyari ang pag-atake, pangalawa pa lamang ito sa recorded case ng murder doon, kaya sadyang ikinabahala iyon ng lahat. Tingin naman ang pulis siya. ito ay biktima ng isang brutal na home invasion kung saan ang pinaghihinalaan nilang motibo ay pagnanakaw wala itong kaaway sa kanilang komunidad at halos nakakasundurin na karamihan. Kaya ng puntong iyon, wala silang maisip na taong gustong magtangka sa buhay nito. Sa investigasyon ng pulisya, napag-alaman nilang walang kahit anong nawala sa tahanan ng mga Owens at wala rin silang nahagilap na pangalan na posibleng may galit dito. Dahil doon, nahirapan sila kung paano sisimulan ang paghahanap sa suspect. Sa mga sumunod na araw, patuloy lang sa pag-iimbestiga ang mga otoridad ng kalaunan, may natanggap silang tawag na nagpabago sa takbo ng kaso. Mula ito sa lalaking nangangalang George James at may revelasyon siyang gustong ilahad tungkol kay Gail Owens. Sa kanyang salaysay, nag-iinom daw sila sa tabi ng daanan nang nilapitan sila ni Gail. Kagaya ng dati, may dala itong pera pero ng pagkakataong iyon, hindi niya ito ibinibigay para makatulong sa mahihirap. Sa halip, ito ay para maghanap ng hitman upang patayin ang kanyang asawa. Sa katunayan, ilang buwan niya na iyong ginagawa kung saan nilalapitan niya ang grupo ng kalalakihan at nag-aalok ng pera upang patayin si Ron. Iniisip nito na makukumbinsin niya ang mga tao gamit ang pera upang tapusin na ang problema niya kay Ron at tuluyan na itong patahimikin. Gayunpaman, karamihan sa mga nakakausap niya ay kinukuha lamang ang pera, subalit hindi sila tumutupad sa usapan. Bigla na lang silang nawawala at hindi na rin niya nakokontak. Pero sa kabila nun, kahit ilang tao nang nanlokos sa kanya na nawalan siya ng libo libong dolyar, hindi pa rin ito sumuko. Patuloy siyang naghanap ng hitman Hanggang sa wakas, nakilala niya ang 42 years old na si Sydney Porterfield. Pumayag itong patayin si Ron at kukunin na lamang niya ang bayad pagkatapos magawa ang usapan. Nangako din si Gail sa kanya na pagkatanggap niya ng pera mula sa insurance kung saan maaari siya makakuha ng $115,000 o tinatayang 6.3 million pesos, babayaran niya ito kaagad. Pagkasang-ayon ng dalawa, binigyan niya ito ng larawan at blueprint ng kanilang bahay at nag-usap din sila kung kailan gagawin ang plano. Nang araw ng February 17, sinadya niyang dalhin ang mga anak sa bahay ng kapatid upang maiwan si Ron sa bahay ng mag-isa. Pagka uwi mula sa simbahan, may naghihintay na sa loob ng kanilang bahay para salubungin ito. Pinarada niya ang kotse sa driveway bago naglakad papasok sa loob ng bahay, na nang siya ay nasa kwarto na nila, bigla na lang itong inatake ng isang lalaki mula sa kanyang likuran. Hinampas niya ito ng tire iron sa likuran ng kanyang ulo at nagtamu ito na hindi bababa sa 26 na tama noon. Ayon pa sa mga eksperto, grabe ang pinsalang natamo niya na parang ito ay natamaan gamit ng maliit na palakol ganoon daw kawasak ang likuran ng kanyang ulo. Kaya maging sila ay namangha na nagawa pa niyang tumagal ng ilang oras. Pagkatapos ng ilang buwang pagpaplano, akala ni Gail magiging isa na siyang mayamang balo. Pero yun pala, ang pagdiriwang niya ay maiksi lamang. Pagka-report kasi ni George sa pulis siya na isa sa mga binatang kinausap niya upang patayin ang kanyang asawa nag-set up sila agad ng entrapment operation at na-record nila mismo doon ang pag-amin nito sa nagawang krimen. Plano nila na sa pagkikita ng dalawa, manghihingi daw ng pera si George kapalit ng kanyang katahimikan tungkol sa totoong involvement ni Gail sa krimen. Pero bago niya tinanggap ang pera, tinanong siya ng binata kung bakit niya pinapatay ang kanyang asawa. Nagpaliwanag lang ito na hindi raw naging maganda ang 13 years nilang pagsasama at na noong araw daw na sinampal siya ni Ron, iyon na din ang nagtulak sa kanya na tapusin ang buhay ng asawa. Hindi na ito nagsalita pagkatapos nun at ibinigay na lamang ang pera sa binata bago nagbili na wag na siyang guluhin. Pagkalabas ng binata sa kotse, tuon na rin siya inaresto kaagad ng pulisya. Dahil sa hawak nilang ebedensya, hindi na siya nakalusot pa sa mga otoridad at kalaunan, idinawit na rin niya si Sydney Porterfield ang kinuha niyang hitman sa krimen. Sa korte, iginiit ng depensa na bagaman totoong inutos niya ang pagpatay, di umano ilang taon itong nakaranas ng pananakit at pangaabuso mula sa asawa. At ang pagpatay niya dito ay epekto ng stress at sa naranasan niyang trauma. Gayunpaman, ang lahat ng iyon ay pinabulaan ng kanyang anak dahil kailanman hindi nila nakitang sinakta ni Ron si sa loob ng kanilang bahay. Sa huli, pagkatapos ng ilang buwang paglilitis, si Sidney Porterfield at Gail Owens ay napatunayang guilty sa first degree murder at nasintensyahan sila ng kamatayan sa pamamagitan ng electric chair. Ngunit kalaunan, pagkalipas ng 26 years sa death row, ito ay napalitan ng habang buhay na pagkakakulong. Sa mga taong iyon, ang kanilang mga anak naman na sina Stephen at Brian ay nalipat sa pangangalaga ng kanilang tiyahin. Ang panganay na si Stephen na siyang unang nakakita sa ama ay ilang taong nagalit sa ginawa nito na kahit pa nakakatanggap siya ng mga sulat mula sa ina man hindi niya ito binuksan para basahin. At bagaman namimiss niya ang parehong magulang nang sila ay lumalaki, lalo na tuwing kaarawan nila o kahit anumang okasyon, nakatagdag lang ito sa kanyang galit. Taong 2011, pagkalipas ng lagpas dalawang dekada sa kulungan, nabigyan ng parol si Gail at nakalaya. Nang puntong iyon, Si Stephen ay na nagpasyang bitawan na ang pinanghahawakang galit at puot sa ina at pinatawa dito. Muli niyang tinanggap ang ina sa kanyang buhay at ibinalik rin niya ang malapit na ugnayan nila sa isa't isa. At hanggang dito na lang ang kwento natin para sa ngayon. Anong masasabi ninyo sa kasong ito? Kung nagustuhan nyo ang video na ito, maaari mong i-check ang ating channel para sa iba pang mga kwento. Muli, salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa susunod, mga kakantuhan.